Ilang minuto pa ang lumipas. Tumitig sa kanila si Pilipo habang dahan-dahang ngumingisi. Kasabay ng pagngisi nito ay siya namang pagsiyoko ng mga punong naroon sa buong paligid. Maging ang napakataas noong mga nyog, hindi nagawang malabanan ang bagsik ng mutya ng sinukuan. May iilan din noon sa mga aswang ang sadyang marurupok ang karunungan na siyang nagdulot sa kanila ng kamatayan. Lahat ng mga aswang noon na nakakaramdam ng takot sa mutya ng sinukuan ay napapasubasub na lamang sa lupa dahil sa pagkaparalisa ng kanilang buong katawan. Matapos ang mga pangyayaring yon, alam na ng buong aswang na naroon na wala na silang ibang pagpipilian kung hindi ang kitila ng buhay si Pilipo. Pagsilay ni Pilipo sa pagsugod ng mga ito, agad naman niyang binunot sa ilalim ng lupa ang isang sandatang pangunahing armas ng gabay ng mutya. Paglalarawan ni Pilipo sa sandatang yon, maihahalin tulad mo ito sa karet na merong hawakan na gawa sa mga ugat ng puno ng sinukuan. May mga ukit din ang katawan nito, maging ang nagsisilbi nitong patalim na gawa sa bato. Paghawak ni Pilipo ng sandata, agad naman niya itong ikinumpas sa ere na siyang naging sanhi upang umikot ang hangin sa buong paligid. Animoy habang pinapaikot yon ni Pilipo, dahan-dahan namang namumuo ang isang napakalaking buhawi. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang kumalat ang mga anino ng bawat punong nakayuko na siyang mabilisang gumapang sa bawat katawan ng mga aswang. Ang lahat ng nalalapatan nito ay bumabagsak sa lupa na parabang agad na kumalas sa mga katawan nito ang kanilang diwa. Habang nagsisibagsakan ang iilang mga katawan ng aswang sa paligid, panay naman ang pagsipat niya sa iba pang nilalang na patuloy na iniilagan ang abilidad ng kanyang mutya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagulantang ang lahat ng mga aswang sa paligid nang masipat nila ang mabilisang paglaho ni Pilipo. Paglapit niya sa isang nilalang na nakikipagpatintero sa mga anino, agad naman niya itong hinawakan habang patuloy na nag-uusal. Maya-maya pa, bigla namang lumabas ang isang kulay bughaw na usok sa bunganga nito na siyang naging representasyon ng kaluluwa ng nilalang. Bago pa man tuluyang maglaho ang usok na yon, agad naman itong nahigop ng kanyang sandata upang mas lalo itong magbigay ng pambihirang lakas. Pagbitaw ni Pilipo ng katawan ng aswang, mabilis na naman yung bumagsak sa lupa nang wala ng buhay. Nang masipat niyang 3 na lamang sa mga ito ang natira, ninais niyang maupo na lamang habang pinapanood ang pagpupumiglas ng mga ito sa mga anino na patuloy na sumusunod sa kanilang mga galaw. Bagaman aswang nalipad ang mga nilalang na yon, hindi pa rin nila nagagawang makatakas sa kadahilanang maging ang kalangitan ay sakop ng kapangyarihan ng sinukuan. Maya-maya pa, bigla namang tumayo si Pilipo sa harapan ng mga ito habang nagwiwika ng, "Hanggang kailan niyo balak iwasan ang kamatayan? Habang patuloy niyong pinipigilan ang inyong mga tadhana, mas lalo lang kayong mahihirapan. Kung ako sa inyo, tanggapin niyo na lamang ng bukal sa inyong mga kalooban ang mga mangyayari." Nang marinig naman ito ng nilalang, bigla namang sumigaw ang isa sa mga ito habang nagwiwika ng, "Hanggat kaya naming ipaglaban ang aming mga buhay, gagawin namin ito ng walang pagdadalawang isip. Magpakasaya ka sa ngayon, Antingero. Sinisigurado ko sa'yo, darating din ang araw mo." Kasabay ng pagwika nito,
ay siya namang mabilisan nitong pagbuelo upang magawa niyang masunggaban ang nakaupong si Pilipo. Pagsilay naman niya sa gagawin ng aswang, ninais na lamang niyang manatili sa kanyang kinaroroonan upang maipakita sa mga ito ang agwat ng kanilang lakas at kakayahan. Pagbuelo ng nilalang sa isang puno, mabilis na naman yung lumundag ng napakabilis patungo sa direksyon ni Pilipo. Habang papalapit sa kanya ang nilalang, dahan-dahan namang nagiging espada ang karit ni Pilipo na siyang mabilisan naman itong ikinagulat. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, bigla na lamang natigilan ang nilalang nang maramdaman niya ang pagkabutas ng kanyang puwak nang sa hindi malamang dahilan. Paglagpas nito kay Pilipo, mabilis na naman itong hinawakan ng kanyang leeg upang mapigilan ang patuloy na pag-agos ng kanyang dugo. Dahan-dahan ding tumatayo noon ang nilalang, subalit hindi naman ito pinahintulutan ng antingero sa pamamagitan ng pag-apak sa dibdib nito. Kita mo? Kung nagpakain na lang kayo sa anino, mas madali pa sana ang naging kamatayan mo. Wika nito habang patuloy na pinagmamasdan ang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman niya itong nilubayan nang mapagtanto niyang tuluyan na itong nabawian ng buhay. Pagsilay niya sa dalawa pa nitong kasama, doon niya nakita ang paggapang ng mga anino ng puno sa buong katawan ng mga ito. Wala na ring ulirat ang mga nilalang na yon, gawa ng kanina pa yon nabawian ng buhay. Matapos ang mga pangyayari, agad namang sinigurado noon ni Pilipo na tuluyan niyang maaalis ang anumang bakas ng mga aswang na naroon sa lugar. Nag-alay din siya noon ng mga panalangin sa mga kaluluwa ng mga aswang na maglakbay patungo sa impyerno. Ginawa niya ang bagay na yon upang kahit papaano'y maipakita niya ang kanyang pagmamahal sa lahat ng uri ng nilalang. Humingi din siya noon ng patawad sa Ama sa mga kasalanang kanyang nagawa noong mismong gabi. Nang maramdaman ni Pilipo na malinis na ang buong paligid, agad naman niyang inumpisahan ang pagbagtas ng daan pabalik sa kanilang tahanan. Halos kumari pa siya ng takbo noon pababa ng bundok para lamang makauwi ng maaga sa kanilang bahay. Pagdating niya sa kanilang bakuran, agad naman niyang tinungo ang kanilang entradang pinto habang dahan-dahang kumakatok. Agad naman siya noong pinagbuksan ng kanyang lola na abalang-abala sa paggawa ng mga bibingka. "Oh, Nay, bakit naman hugising pa kayo?" Gulat na tanong dito ni Pilipo. Paano ako hindi magigising? Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Tingnan mo, isang kaldero na ang nagawa kong bibingka para lamang hindi dalawin ng antok. Sa susunod, Pilipo, kung may mga bagay kang nais gawin tuwing gabi, mas mainam na gumawa ka ng sarili mong dadaanan sa ating bahay. Sagot naman ng kanyang Lola Maria. Matapos nilang mag-usap, agad din namang pumasok ang matanda sa silid nito upang magpahinga. Si Pilipo na noon na nagpresentang magpatuloy ng naiwan nitong trabaho para naman kahit papaano magawa niyang makabawi dito. Kinaumagahan, maaga pang nagpaalam noon si Pilipo sa kanyang ina upang tumungo sa bayan. Kinakailangan niya kasi noong makahanap ng banga na maaari nilang gawing lagayan ng kanilang maiinom na tubig. Bagamat meron ng sasakyan noon na magpapadali ng kanyang paglalakbay, pinili niya pa ring gumamit ng kalabaw. Hindi kasi sanay noon si Pilipo na sumakay ng mga demaki ng sasakyan sa kadahilanang masyado pa siyang arugante sa mga ganoong uri ng transportasyon. Sa pagpapatuloy ng paglalakbay ni Pilipo patungo sa bayan,
Panay naman ang ginagawa niyang pagsilay sa kanyang mga gamit na daladala upang masigurong hindi yun malalaglag sa daan. Yun kasi ang ipapalit niya noon sa mga bayong na maaari nilang paglagyan ng mga tuyong isda at gulay. Nagnanais din noong makakuha ng palayok si Pilipo upang mapadali ang kanilang pagluluto. Habang patuloy niya noong iniisip ang mga bagay na nais niyang bilhin, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa dalawang lalaking naglalakad patungo din ng bayan. May mga pasan-pasan ang mga ito na karne ng baboy at mga karne ng bakang kanilang ibibenta sa merkado. Pagdaan doon ni Pilipo, agad naman niyang kinausap ang mga ito sa pagbabakasakaling magagawa niyang maipalit ang kanyang mga dala para sa mga karning nais din itong ibenta. Manong, baka naman ho, pwede kong tawaran ng kahit isang piraso ng karning bakang dala ninyo. Napakatagal ko na kasing hindi nakakain yan eh. Wika ni Pilipo sa mga ito. Nang marinig naman ng dalawang lalaki ang kanyang sinabi, agad naman itong tumigil sa kanilang paglalakad at dali-dali siyang hinarap. Bakit? Ano ba ang dala mo dyan, iho? Tanong ng isa sa mga ito. Iba-iba ho. May mga gulay, manok, itlog ng pato at gatas ho ng kambing. Sagot naman ni Pilipo. Nang marinig ito ng dalawa, agad din naman itong inialok ang kanilang karne ng baka kapalit ng dalawang manok ni Pilipo at gatas ng kambing. Matapos niyang marinig ang mga sinabi nito, agad naman niyang kinuha sa kanyang sisidla ng kinakailangan ng mga panauhin. Tuwang-tuwa noon si Pilipo gawa ng sa ilang taon niyang pagtitiis, nagawa rin niyang makakain ng karne ng baka. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga niya ang nayon kung saan bumungad sa kanya ang napakaraming tao. May mga banderang nakatayo noon sa paligid na parabang kapistahan ng isang santo sa kanilang lugar. Dahil sa kanyang mga nasilaya noon, ninais niya munang makapaglibot para naman kahit papaano magawa niyang maaliw ang kanyang sarili. Nang madapo na siya noon sa plaza, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang 8 antingero na nakikipagpaligsahan sa bawat isa. Matapos niyang masilayan ang mga kaganapan, bigla namang nawala sa kanyang isipan ang mga bagay na kinakailangan niyang bilhin. Animoy tuwang-tuwa siya noong makakita ng ganoong tagisan sa kadahilanang alam niyang bibihira lamang yon mangyari. Maya-maya pa, agad naman niyang itinali sa isang tabi ang kanyang kalabaw upang mas lalo pa niyang malapitan ang mga antingero na patuloy na nakikipagtagisan sa bawat isa. May mga nararamdaman siya noong buhay na mutya, subalit hindi ito gaanong kalakasan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Pilipo nang masipat niya ang paghataw ng isang antingero sa kapwa nito, gamit-gamit ang napakatalas na sundang. Paglapat ng sundang na yon sa katawan ng nilalang, bigla naman itong tumalbog na parabang tumama yun sa goma. Matapos masilayan ng mga manonood ang palabas ng mga ito, agad namang napuno ang lugar ng mga paghihiyawan. Nakisabay na din noon si Pilipo sa kadahilanang hindi na niya nagawa pang mapigilan ang labis niyang pagkasabik sa mga bagay na kanyang nasisilayan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa 2 antingerong naroon sa dulong bahagi. Nagkataon naman noong magpapakitang gilas na ang mga ito, kung kaya't panay na din ang pagsisigaw noon ni Pilipo upang maiparating sa mga ito ang kanyang suporta. Maya-maya pa, bigla namang napatahimik noon ang buong paligid
Nang masipat nilang kumuha ng isang kampana ang dalawang antingero at dinala sa pinakagitnang lugar kung saan sila nakikipagtagisan sa bawat isa. Habang dinadala ito ng lalaki, bakas na bakas sa pagmumuka nito ang bigat ng kampanang kanyang daladala. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang humarap ang dalawang antingero sa mga taong nagbibigay ng puntos upang formal nilang maumpisahan ang kanilang mga gagawin. Pagmasdan nyo ang kampanang ito. Isang ordinaryong kampana, hindi ba? Hindi ito magagawang patunugin ng kahit anong pagpalo ng kamay sa tuwing nakalapat ito sa lupa. Pero ngayong araw na ito, papatunayan namin sa inyo na kaya naming pakalembangin ang kampana sa tunog na madalas nyong naririnig sa mga simbahan. Wika ng isa sa mga ito. Matapos nilang mailahad ang kanilang gagawin, agad din naman noong nagsihiyawan ang mga manunood dahil sa labis na pagkasabik. Si Pilipo naman noon, maiging pinagmasdan ang mga susunod na gagawin ng mga antingero sa kadahilan ng medyo kinukutuban na siya noon na maaaring ang isang uri ng mutya ng sinukuan ang hawak-hawak ng mga ito. Dadalawa lang kasi ang mutyang kayang magpatunog sa kampana at yon ay ang mutya ng sinukuan at ang mutya ng kampana mismo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagsitahimik ang lahat nang makita nila ang dahan-dahang pag-usal ng dalawang antingero. Halos hindi yun magawang maintindihan ng mga taong nasa paligid, subalit itong si Pilipo, alam niya kung para saan ang mga usal na sinasambit ng mga ito. Kahit gaano kabilis ang pagsambit ng dalawang antingero sa kanilang usal, nagagawa yung maunawaan ni Pilipo sa kadahilanang ang nararamdaman niya noon ay napakabagal lamang ng pagbigkas ng mga ito. Matapos nilang maisuot sa kanilang mga sarili ang puder nila sa katawan, agad naman nilang inihipan ang isang batong bakal na dahan-dahan nilang kinuha sa kanilang mga bulsa. Bale, sabay ang dalawang antingero sa pagpapakalembang ng kampana upang masigurong maririnig ito ng karamihan. Pares-pares din kasi noon ang tagisan ng mga antingero upang maging masaya ang gagawin nilang palabas. Kumbaga, para manalo sa ganoong paligsahan, kinakailangang makaisip ng dalawang magkapares ng isang obra gamit-gamit ang kanilang mga lihim na karunungan. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Pilipo, agad naman niyang napagtanto na walang kahit na anong mutya ang dalawang lalaking yun. Purong agimat lamang ang hawak ng mga ito na halos ang karamihan ay patay na at hindi na maaari pang mapakinabangan. Batong bakal? Gagana lang yan sa mga patay na kampana. Wika ni Pilipo sa kanyang sarili. Ayon sa kanya, na ang daladalang kampana noon ng dalawang antingero ay isang buhay at maaaring pagkunan ng mutya ng kampana mismo. Maaaring nakuha yon ng dalawa sa isang simbahan na matagal nang binabasbasan ng bawat paring dumaraan at nanunungkulan. Dahil sa pagiging buhay ng kampana, nasisiguro ni Pilipo hindi gagana ang hawak nitong mga batong bakal. Para sa mga hindi nakakaalam, ang batong bakal ay isang uri ng agimat na kung saan madalang matagpuan sa mga buhay na sapa. Nakukuha ito kapag sumasapit ang Biyernes Santo ng mga antingerong naghahangad na makakuha ng mutya ng tubig. Ginagamit ang batong bakal laban sa pagpuksa ng kulam at sa mga taong may palihim na galit sa iyo. Kapag tangan-tangan mo ito, paniguradong lalayuan ka ng kahit na anong nilalang, maging ang iyong mga mahal sa buhay na nakakaramdam sa iyo ng inggit.
Ginagamit din ang batong bakal para makagawa ng mga mabababaw na salamangka, kagaya ng pagbibigay ng tao ng kabal para sa apoy at kokonting lakas para sa katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang pinalo ng isang antingero ang kampana, subalit naging bigo itong makalikha ng isang malakas na tunog. Agad din naman itong sinunda ng kanyang kasama sa pagbabakasakaling magagawa niyang mapatunog ang kampana. Ngunit kahit ilang ulit man nila itong paluin, tanging kabiguan lamang ang bumalot sa kanilang mga sarili. Nang hindi na makatiis noon si Pilipo, dahan-dahan na siya noong naglakad papalapit sa dalawang antingero. Paglapit niya sa mga ito, agad naman niya itong kinausap ukol sa bagay na kanilang ginawa. Dahil sa nagkausap na sila noon sa daan, kung kaya't agad din naman siyang natandaan ng dalawang lalaki. "Manong, mukha huyat ang matatalo kayo sa paligsahang ito ah. Matanong ko lang, anong tangan yung mutya?" Tanong dito ni Pilipo kahit alam na niya ang sagot dito. Nang marinig ito ng dalawa, agad din naman itong nagtapat sa kanya na wala silang dalang kahit na anong uri ng mutya. Sinabi din nila noon kay Pilipo ang tungkol sa batong bakal na nagawa nilang mapagana sa kampanang naroon sa kanilang tahanan. Matapos nilang mailahad ang bagay na yon, agad namang nagpresenta sa kanila si Pilipo na pumalit sa isa niyang kasama. Anya na magagawa nilang makabawi kung hahayaan siyang magpanggap bilang isa sa mga ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman niyang tinakpan ang kanyang pagkakakilanlan nang sa gayoy maisagawa niya ng maayos ang kanilang palabas. Pagbalik nila noon sa entablado, bigla namang napatahimik ang lahat ng manonood nang biglang kumalembang ang kampana kahit hindi pa naman ito nilalapitan. Upang masigurong walang nangyayari noong pandaraya, pinabuhat pa ni Pilipo sa isa niyang kasama ang kampana. Ipinaikot-ikot niya ito sa entablado at ipinakita sa mga manonood ang ilalim nito. Nang masipat ng karamihan na walang lamang kakaiba ang kampanang yon, muli na naman itong ibinaba ng lalaki at mabilis ang pinakalembang ni Pilipo nang hindi hinahawakan. Ang paggamit sa mga lihim na karunungan ay hindi basta-basta. Bago mo pasukin ang ganitong larangan, siguraduhin mong ikaw ay may sapat na kaalaman at kahusayan. Inyong pakatatandaan, hindi umiikot ang bisa ng mga usal sa mga katagang binibigkas ng tao, bagkus ay umiikot ito sa pananampalataya na siyang nagbibigay buhay sa mga salitang bibigkasin nito. Wika ni Pilipo habang patuloy niyang pinapakalembang ang kampana. Matapos niyang makapagwika, agad namang tumigil ang pagtunog ng kampana na para bang sumasabay yon sa kanyang nais. Dahil sa ginawa noon ni Pilipo, may mangilan-ngilan sila noong mga katunggali na hindi na nagawang makapagtimpi. Sa puntong yon, animoy naninindak na ang mga ito kung sino sa kanilang 8 ang merong tangang malalim na karunungan. Pagharap ng antingerong nagpahataw ng sundang sa likod, kalmado naman itong kinausap ni Pilipo. "Kaibigan, hindi tayo magkaaway. Naparito tayo upang magbigay ng kasiyahan sa piyestang ito. Huwag mo sanang pairali ng iyong inggit dahil lamang sa simpleng pagkatalo." Wika ni Pilipo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtitig niya sa lalaki upang magawa niya itong mapasuko. Subalit, agad din naman itong itinigil ni Pilipo nang mapagtanto niyang naiilang sa kanya ang kanyang kaharap. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagwika ang lalaking yon sa kanya ng, "Sige, tatanggapin kong panalo ka.
kung magagawa mong gawin ang ginawa ko kanina. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-abot sa kanya ng isa niyang kasama ng napakatalim na sundang. Bago niya ito tuluyang ibigay kay Pilipo, itinarak niya muna yon sa lupa upang mas lalong trumiple ang bisa nito. Hindi naman niya ito gaanong pinansin sa kadahilan ng alam niyang napakababaw lamang ng alam ng antingerong yon. Yun lang ba ang nais mo? Napakababaw naman ata. O sige, manood kayo sa gagawin ko. Wika ni Pilipo habang kinukuha ang nakatarak na sundang. Matapos niyang makuha ang sundang, agad din naman siyang humarap sa mga manonood upang makahingi ng suporta sa mga ito. Pagtaas niya ng sundang na yon, agad namang nagsihiyawan ang mga tao dahil sa labis na pagkasabik. Ilang segundo pa ang lumipas, agad namang humarap si Pilipo sa antingero habang dahan-dahang ngumingisi. Bago niya tuluyang igilit sa kanyang leeg ang sundang, humingi muna siya ng isang karampot na asin sa kanyang kasama at bagong kuha na katawan ng saging. Matapos itong maibigay sa kanya, agad din naman niyang binudbura ng asin ang sundang at 7 ulit itong itinarak sa katawan ng saging. Dahil sa ginawa noon ni Pilipo, lahat ng antingerong naroon sa entablado biglang natigilan sa kanilang ginagawa. Alam kasi nila noong purong pangontra ang ginawa noon ni Pilipo sa kahit na anong uri ng kabal. Matapos ang mga pangyayaring yon, muli na naman niyang itinarak sa lupa ang sundang habang nagwiwika ng, "Pagmasdan ninyo ang mga bagay na hindi nyo pa nagagawang maunawaan. Lahat ng klase ng pangontra sa ating mga karga ay ginawa ko na. Kaya naman, tatalab sa akin ang sundang na ito kung mahina ang karga ko." Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilis niyang pagkuha ng sundang at walang pagdadalawang isip na inihataw yon sa kanyang bumbunan. Lahat ng mga taong nasa paligid noon at ang mga antingero hindi na iwasang mapapikit dahil sa ginawa ni Pilipo. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, hindi siya nagkaroon ng kahit na anong galos sa kanyang ulo. Paulit-ulit niya ding iginilit sa kanyang leeg ang sundang, subalit hindi siya nito nagawang masugatan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang tinanghal noon ang kanilang pangkat na nagkampyon sa paligsahan. Paglabas nila ng entablado, agad din naman nilang pinaghatian ang kanilang nakuhang premyo. Sumabay na din noon kay Pilipo ang 2 antingero sa kadahilan ng iisa lang sila ng daraanan papauwi. Okay, grabe. Sobrang lakas ni Pilipo. Kung iisipin ninyo, yung palang napagtarak ng sundang sa lupa, isa na yun na napakabisang pangontra sa lahat ng uri ng mutya, kabal o kahit dasal. Tas binudpuran pa ng asin, tas sinaksak sa katawan ng puso ng saging. Alam nyo, kulang na lang gatas ng ina, tsaka yung hihiwain sa dahon ng saging yung tabak, itak o kung ano man yung pangsaksak na yun, tsaka yung padadaanan ng kalamansi, yun na lang eh. Ginawa niya na lahat ng pangontra. Kasi kung ordinaryong antingero lang to si Pilipo, wala na, deads na to ngayon. Pero hindi, dahil nga sobrang lakas ng tangan-tangan niyang mutya. Pero sad news ko sa inyo, hanggang dito pa lang yung natin. Hanggang dito pa lang yung pondo natin. So baka maglapag muna ako ng 1 hit na isang kwento para naman dire-diretso yung pakikinig ninyo. Pahintayin na lang ako. Yun lang. Salamat.